Okay, we're back with our second contestant, 10 years old from Cabanatuan, Isabela, Ray Prince Angko. Makatuyan balong. Ayan balong isagana mo da jay dahil iti kung kunakong katang nakasagana ti kansyonan na dati anak tayo. Sayang. Amok, ado ti indifferences na no, hangka nakasagana. Oray no nalaing ka. Siyempre, ang agpadpada da kiti areglo da kiti sonata. So, Tata Ray Prince, ngayon, titingnan natin kung paano ka makikope up dito sa -1 namin kasi ito eh. So this is made Ilocano, Tagalog. Ilocano. Dahil tikit na aramid kada kami hanga para king ka. Every song namin, if kaya mo nga napintas ti delivery na, especially arranged para king ka. Anyway, itiket nga kantaan ni Lolam is Tapno Di Ka Maila. Yes, ayun sir. Okay, Ayun ngaron. kuya. Kablawang mga ron, dagi tayo, ano naman ang ganun mga kenga. Kablawak amin jay kuling wes ken ni jay nagdingdingig ito'y IFM 98.5. Okay. Ano di Tapno Di Ka Maila balong kantam na dyan ha? Ada dito'y Okay. Ata ti pitch mo, wili nga to ta. ibabang laing kuya. Okay nga Rod. Dito'y. Ready, our contestant number 2 from Cabanatuan, Isabela, Ray Prince Angko to sing Tapno Di Ka Maila. Dito'y adda ka tita at ayunay nagbaetan ta jak amu no kasano ka sumipngi palagip na ngata bukod mo tayo siksika kuyain dato taadwa imu kadila malikna kay dibara ayat kuken ka takdon si katay iunay maila la sursurat ko lain ka agbasa ngemno di mapnig na agdayal ka taatubawag ka urayek tatawag mo biyag ko tapnon may katanday ta ilimo bay
Okay, dito horta po may katunga contestant tayo. Ni Ray Prince Angko. And thank you so much, Balong. Ayan, dito ko na kung ito pa si diferensya na ito. Siyempre, handa mga version tayo. So, may we have John Mark Pastor. Mang titaman pa iti sonata for the last. Ito no, agsubli for after the commercial. Iti last contestant tayo from Alicia Isabela. Apo, madanda na. Anak, kadagiti contestant na naglalaing damutan. Kasla, mabae nagsama kumansyonan, Balong. Nakaramit ka din di tally sheet for our board of judges. Okay, ito na last contestant. Ayan, nakat sapay lang kumaapo rumorte na laing tata, rumorte malalaki kadagiti contestants tayo and anang nga basta madi makasao. Anyway, may sabi nga sonata before nga patalasas tayo. So, kumanta ka man by Badit Balong. Iti may sabi nga sonata. Stress ti perbangon. Kalabanan na gito. And then afterwards, si Kanti pa. Si Kanto ti makaamo for the song sponsorship. Ayan, so ladies and gentlemen, our guest performer, hanga contestant. John Mark Pastor, operator. Embalsamador. Funeral homes. Buy one, take one. Wow. Libre ti performance no ka. Mayat sa. At damangaw-awag ken ka oras alas 3 ti parbangon mangegmusam it samiweng ni ayat may sa papel na sirayan ta sibay mo ako na ay ayaten ka di may sa anang tedken ka ket puso nga grubab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen naka tuy kantamang saging tapuson syek tagrayo ken ka ngamin awan kapagpadang at kaunggat awan makabulod ngadakad tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapagpadang at kaunggat awan makabulod ngadakad tuy puso sikalaeng biyag ko TJM's Funeral Home ket by one take one alongon. Allah ka, ito nagpapayso tayo sa dinto kaya ti aghimpal sa mo. Sige, gaya ba ko, ti pasya iti ko, kliyente, kaya mo. Nagitay na dong parkas niya, kada napit-pit tiro-pro pa na. Iturid mo nga tayo. Di may sa anang tedken ka, ket puso nga grubab ken ka, ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen naka tuy kantamang saging tapuson syek tagrayo ken ka ngaminawan kapagpadang at kaunggat awan makabulod ngadakad tuy puso
kalaeng biyag ko. Ngamin awan kapat padang nga dakaungga. Ada majoret mo to ni Awan makabulod nga dakadto'y puso. Si kalaeng biyag ko. Si kalaeng biyag ko. Si kalaeng biyag ko. Ayan. Kaya mo sa mo no, ay, isang sponsor kaya mo ka. Kanina ka pa eh. That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.